welcome to Ricky&Marichu Vlogs. Mag-unboxing po tayo ngayon ng padala ng ating actually pangalawang box na to. Yung first is box pinadala ng ating YouTuber din si Lime Shots from Germany. Ayun, pinadala din niya sa akin isang ganito din siya kalaki, ganito din kalaki yung pinadala na. Pinadala niya before December 24, before Christmas niya pinadala yon. But ang nakakalungkot lang kasi yung video na ginawa ko dati, nakurap siya. Shout out to you, Beshi, Lime Shots. Ayun, thank you so much sa mga binigay mo noong Christmas. Ayan, mga din yun. Mga chocolates tsaka mga Nutella, ayan. Tapos ngayon, meron na naman tayo pangalawang box. Ayun. Pero ayaw niyang ipasabi kasi kung kanino. Sabi niya, wag ko na daw sabihin kung sino. Basta, alam na niya kung sino siya. Ayun. Thank you so much. Kuya, Choco. Ayan. Sa mga nakakaalam, sa mga ka-close namin, siguro alam niyo na kung sino. Ayan. Basta, ito ay galing sa kay Kuya Choco and sa aking Sisi Koy na si Twins Heart. Ayan, shoutout sa inyo, Sisi Koy, Twins Heart, and Kuya Choco. Ayan. So, ito na, i-unbox ko na siya. Bubuksan ko na. Buksan na natin kung anong laman nito, guys. I'm so excited. Ayan. Pero, alam niyo ba, ito, bago umuwi si Twins, yung kita-kita na yun sa camera. Kita-kita na yun sa camera. Pero, hindi ko pa alam kung ano yung nilagay dito. Siyempre, kasi wala na ako. Yung isang box na yung video talaga, matagal na nakaka-video. Tapos, ang balak ko sana, yung 20 ko siya, i-upload. Yun na lang, nakurap. Ang daming video na nakurap doon, naka-iyo. So, sorry lang sa aking page. Another content naman tayo. So, ito na guys. Kumari ko ganyan. Ayan. Diba? Guys, diba? Ayan na. Yung laman ng ating box. Nilalaman ng ating box. Ayan. Thank you so much, Kuya Choco dito sa Toblerone. Ayan, ang laki. Ito. Ayan. Bobby Dairy Milk. Ayan. And then, oh my God. Gusto ko to. Pambata talaga yung gusto ko. Ang galing-galing. Sino kayo nagbigay nito? Si Twins ba o si Kuya Choco? Si Kuya Choco ba o si Twins? Tingnan nyo naman, guys. Tingnan nyo, guys. Diba? Gusto ko to. Pang bata lang talaga. Mga bites. Ayan. Yan. Thank you naman. Ang dami naman nito. Guys. Puro chocolates. Ang dami kong stock. Ayan. Ayan. Wala naman nakasulat kung kung hindi ko alam kung kanino kay Kuya or kay Twins. Ayan! Ayan, diba? Ang daming chocolates. Ang daming kong stocks. Diba? Sweet tooth kasi ang ating, bunganga. So, ito na. Ito na, guys, lahat yung mga, Tapos, syempre. Thank you so much, Kuya. At syempre, another unboxing. Another unboxing to. And guys, thank you so much, Kuya Choco and Twins Heart. Thank you so much dito sa mga pinadala niyo sa akin. Ay, na-touch naman ako. Ayan, ang dami nito. Thank you. Bye, guys. Bye.